Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Nella's Secret File. Si Nella na napag-alaman na tinatraidor pala siya ng kanyang boyfriend at ng kanyang kaibigan. At ang matindi pa rito, nabuntis ng kanyang boyfriend ang kaibigan niya. Sinubukan ng boyfriend niya na suyuin pa siya, pero para sa kanya, tapos na ang lahat sa kanilang dalawa. Alam mo, sasabihin ko ulit to sa'yo, Titan Jello. Natutuwa ako sa ending na hindi niya natinanggap etong si Aldrin sa buhay niya. Ako, galit ako sa mga nangyayari. Okay, sige. Galit ka sa mga nangyayari dahil ayaw mo ng mga taong... Manloloko. Yun. Pero may mga sinasabi ako na hindi naman natin sila matuturuan nga na huwag ka manloko. Dahil sino ba naman ang tao na gusto silang turuan at pangunahan sa desisyon nila? Wala. Gusto lang nila ma-validate. Lagi ang gano'n lang naman ng tao. Gusto nila ma-validate sila dun sa mga nararamdaman nila. Pare, nakagawa ko na mali. Ano bang tama akong gagawin? Ano bang tingin mo? Gano'n lang naman ang gusto niyan eh. So, validation. Validation lang naman lagi. Kaya nga, para sa akin, kung hindi mo kayang magpakatino, natuldo ka na katulad ng sinasabi ni DJ Rocky na dapat wag na lang manloko. Mm-hmm. Para sa akin, wag ka naman gumawa ng kalokohan o panloloko na abuso naman. 15 anyos, underage, magiging groomer ka, magiging makukulong ka, rehas di papa ka, diba? Alam mo, mali. May nag-agree naman sa'yo. Ito katulad ni Darwin Russell. Sabi niya, kapag ang isang tao nagkaroon ng jowang minor de edad, kulong yan, tapos 15 years old, kahit saang anggulo tingnan. Yes. Krimen yan. Yes. Alam mo, Titan Jello, ang dami nag-comment ngayong gabing ito sa ating secret file. Basahin natin to, no? Kasunod nito yung mga komento natin. Di pa tayo tapos dun sa conversation natin eh. Ba't nag-aapoy ang iyong mga mata? Hindi, kasi naaasar talaga ako doon sa mga manloloko. Alam mo, medyo trigger point ko to sa buhay ko eh. Yes. Yung mga manloloko. Yes. Hindi dahil sa nangyari to sa akin Nangyari lang to sa akin Yes. Hindi dahil lang doon. Yes. Kasi alam ko yung pakiramdam na nagmamahal ka ng tapat na totoo. Tapos biglang itinapon lang, binasura yung ganong klaseng pagmamahal mo. Ang pinakamaganda lang kasi talagang bibigay sa'yo ng taong minamahal mo ng totoo ay yung kanyang pagpapakatotoo. Okay. Na kahit hindi ka naman na sobrang mahal, kung magpakatotoo lang siya na, oh, by the way, magluloko na ako para inform ka lang. Parang mas ano pa yun eh, mas forgivable pa yun eh. Kasi sinabihan ka eh. Pero kalokohan naman yon. Walang sino mang manloloko na nagpaalam muna, na nagsabi na, oh, mahal, manloloko ko bukas ha. Hoy. Handa mo yung sarili mo. pero, eto naman ay wishful thinking lang. Yes. Kumbaga, kung lahat lang ng tao nagsasabi ng totoo, wala sigurong masasaktan ng todo-todo. Kasi nga, informed na eh. Pero yun na nga eh. Tama naman yung sinabi mo na wala namang ganung nagpapaalam Doon na kasi sa hulihan part talaga na nagkakaalaman, diba? Yes. At hindi pa umaamin. Diba? Kahit mahuli. Yung iba. Diba? Kaya nga sila natawag na manloloko kasi hindi nga sila nagsasabi ng totoo. Tapos buburayin natin na magsasabi sila ng totoo. May iba naman manloloko na nagsasabi ng totoo pero dadagdagan pa rin yung panloloko. Pero basahin na muna natin lahat ng mga comments. Natin, Mamaya na natin ano to. Kaya nga diskusyon na, no? Ito Okay. sabi ni Gab,
To si Gab talaga lagi nakikinig to gabi-gabi. Hello po DJ Rocky at DJ Jello. Another secret file about cheating. Kaya na ba mawawala sa earth yung mga cheater na yan, ha? Anyway, ang comment ko lang ay have someone you trust or to have someone you trusted cheat with your boyfriend hurts a lot. Hindi ko po talaga maisip kung bakit magagawa yun ng taong akala mo parang kapatid mo na. At para sa lalaki, I hope ma-realize mo ang pagkakamali mo. Ibang klase ka, nakakahiya ka na tawaging lalaki. Nag-take advantage ka pa ng vulnerability ng isang babae. Mag-reflect ka rin sa sarili mo. At para kay sender, mabuti po at nakalaya na kay Ron. Wishing you all the best and makakanap din kayo ng better kesa dun sa previous mo. #no to cheater. And on the other note, ang cute po ng last bit ninyo ni DJ Jello. Mainit yung topic. O, diba? Pati sila talagang nakyutan sa atin kahit na parang naasot pusa na tayo dito. Ang lalim ng mga sinabi, vulnerability. Oo. Ano yun? Kahinaan. Diba? Vulnerability. Nandun ka sa state of your weakness. Grabe, no? Weak point. Galing talaga ni Rocky. Hindi, kunwari lang na-explain ko. Para mabukhang matalino tayo. O, ito pa, sabi ni Robert. Okay. Nakalaya ka na sa taong yan. Congratulations. Grabe ang kaibigan mo, sumabit pa sa boyfriend mo. Hindi ka na binigyan ng kahihiyan. Iwanan mo na yan, kalimutan mo na, focus lang sa self mo, makakahanap ka rin ng taong totoong magmamahal sa'yo na ikaw lang ang reyna niya. PS, nagutom ako sa lumpiang Shanghai. Gusto ko tuloy kumain ng may Shanghai. O kasi nasusunog na yung Shanghai, diba, dun sa storya. Tapos naghahalikan pa sila. Aloka yun. Eh, paano kung magkasunugan doon, diba? Anyway, eto pa. Eto naman sabi ni Charles. Bago ako mag-comment, gusto ko lang sabihin na may naalala ako dun sa sinabi mo, DJ Rocky, na namamangka sa 2 bangka. Yung Showtime host ang nagsabi niya, nagalit si mama. Talaga ba? Pwede bang magkamali lang kahit mga split second? Pero bang tao lang kami? Oo nga. Huwag niyo pong isipin na lahat ng mga binabanggit namin dito ay totoo. At tama. Anyway, sabi, tama lang yung ginawa mo, sender. Hindi naging loyal si guy, kaya iwanan mo na siya. Yung may private message sa ibang babae, red flag na yan. Nagmamakaawa pa. Hay, dapat in the very first place, wala na siyang in-entertain na ibang babae. Tapos, nung tinanong mo siya kung sino yon, nagalit pa. Ikaw naman boyfriend ka, ganun ka pa. Hay, I know it's never too late para magmahal uli, pero sa ibang lalaki na, huwag madaliin dahil lalong sasakit. Eto pa sabi ni Jobert. Speechless ako sa nangyari. Tama yung ginawa niyang hindi na niya tinanggap uli sa buhay niya. Shoutout po kay parang John Soltes. Happy birthday ng Bulacan Overdrive Grab drivers. Salamat, Jobert Vertudaso. At eto pa sabi ni Steven. Alam mo, yung ganyang klaseng lalaki, hindi kawalan yan. Swerte mo nga kasi naalis yung taong ganyan sa buhay mo. Tama. Malas naman ang best friend mo. Ikaw ang niloko ng dati mong boyfriend. Yung best friend mo naman ang lolokohin niyan. At habang buhay niya yan pagsisisihan. Shoutout po, Greg Mel Maksa, Edgar Bailon. Maraming salamat po. Oh. Alam mo, may point tong si Steven, Totoo. na hindi kawalan yung ganong klaseng lalaki. And I super agree na yung mga taong nagloko sa'yo, na habang ikaw ay nagmamahal ng totoo, kapag ito nahuli mo, pakawalan mo. Dahil yan ay blessing sa'yo. Sa akin lang to Okay. Blessing sa'yo na malaman mo na nagloko siya. Para alam mo na Hindi siya totoo sa'yo. Yung para sa'yo. Yes. Kasi deserve mo ng peace of mind Tama. Gusto mo ba araw-araw, gabi-gabi iisipin mo kung sino na naman yung babae ng jowa mo? Kung nagkita ba sila nung best friend mo o ng friend mo? And imagine, nabuntis niya pa yung 15-year-old na friend niya. Nakakaawa yung Thea, ha? Kasi feeling ko, isa siyang biktima ng kabataan niya and ng ignorance. Tama. Kasi ang may kapasidad ditong mag-isip ng tama, Yung lalaki. yung lalaki yung mas matanda sa kanya. Pero dahil nadala rin siya siguro ng immaturity, ng kanyang kabataan, ng curiosity,
nag-give in na siya dun sa lalaki. Mhm. So, para sa akin, biktima yun, pero itong sender natin, oo, naging biktima ka, pero survivor siya. Alam mo yun, kasi nakalaya siya sa ganung klaseng lalaki. And nakita niya yun ng maaga-aga. Yes. Na hindi siya nagpakasal, hindi siya nabuntis. Kumbaga, ano na lang, sige, at least, hindi man kayo nagkatuluyan, at least nagkatikiman kayo. Mga ganun na lang. Oh. Tama naman, agree ako dun. Pero ito para lang sa akin. Iba naman to, hindi na dun sa sender to. Okay. Para sa akin, ito, pagtatanggol ko ngayon dito yung mga taong nakagawa ng panloloko. Bakit mo sila pagtatanggol? Kasi hindi naman lahat ng taong nakapanloko ay walang dahilan o gusto lang nila manloko. May mga dahilan yan kaya nila nagawa yung panloloko. Aber, ano to? Meron ito. Meron ikaw experience? Wala ako, hindi ako. Meron ako mga narinig na kwento na kaya siya nakapanloko, DJ Rocky, dahil sa sobrang pag-uulila niya sa partner niya. Pangungulila niya sa partner niya. Yes, sa partner niya. Na 10 taon na, hindi umuuwi, nandito siya sa Pilipinas. Tapos wala namang plano magpakasal sa kanya. Tinatanong niya palagi na, ano bang plano? Maghiwalay na lang tayo, ganito. Hindi, antayin mo ako pag-uwi ko. Naisipan niya magloko. Para makawala dun sa sitwasyon. Kasi minsan may mga tao talaga na nagbibigay na sila ng hint doon sa tao na maghiwalay na lang tayo. Baka mas makakabuti sa atin. Yung isa naman, todo kapit na, hindi, laban lang tayo. Ayaw pumayag. Di ba? Laban lang tayo. Hindi nga parang di na talaga tayo nag-work Ayaw. Sige, kumapit lang tayo. Maniwala ka, kaya pa natin to. Doon na nagkakaroon ng pintuan para pumasok siya doon sa pagkakamaling makapanloko na lang siya. Dahil nga ayaw unang-una makipag-usap ng maayos sa kanya ng partner na ayaw pumayag, ayaw siya pakinggan, di ba? So nakapanloko siya. Pero may mga tao din naman na kaya sila nakapanloko dahil hindi nila kayang ilabas yung nararamdaman nila sa partner nila. Na ayaw na nila. Kaya ang way of exit na lang nila is manloko na lang ako at pag nahuli ako, exit na kami. Yun lang. Kaya ibig sabihin, hindi lahat ng nanloko ay gusto lang nila manloko. Minsan gusto rin nilang makawala na kaya rin sila nanloko. Well, dahil nasasaktan sila. Okay, point well taken, Titangelo. Pero there is no justification pagdating sa pagloloko. Akin lang naman yun Kumbaga, okay, sige, sabihin natin yun. But if you are a decent human being, diba? Decent human being ka. Sabihin na natin na yun yung lahat ng mga rason na yun. Ano ba naman yung i-block mo na sa social media? Diba? Or parang talagang cut all the communication. Kasi nasabi mo na ayoko na Stop. Bye. Goodbye. Wala na. Kumbaga, end ka na. Kumbaga, sabihin na natin hindi mutual yung parang end of the relationship or the breakup itself kasi ayaw pumayag ng isa. Pero when you're done, then you're done. At least nandun yung respetong matitira. Kasi para sa akin, it pains me to know na nagsimula yung mga relasyon sa napakagandang panimula. Alam mo, yun parang ang gaganda ng mga simula. Nagsimula sa ligaw, ang sweet, ang cute, diba? Pero natatapos sa puro sakit lang. Kasi nagmamahal ka O parte na yun. Pero hindi dapat puro sakit lang yung naiiwan, diba? Pag naghihiwalay kayo, dapat nandun din naman sana yung respeto. Panatilihin kahit wala na yung pagmamahal, dude Tanggalin mo yung pagmamahal kasi pag nagkahulihan, diba? Parang feeling mo wala na yung pagmamahal, wala na respeto, wala na yung tiwala. Pero kung kaya lang naman, diba? Kung kaya lang naman natin na panatilihin yung respeto dun sa tao, parang feeling ko mas hindi naman mas konti yung sakit. Masasaktan at masasaktan kayo, pero
alam mo yun, mas, kumbaga sa review sa Shopee or Lazada, masabi mo na 5 stars yan. Yung ganun ba? Parang, at least may review ka na, mabuti naman siyang tao, it's just that we didn't work out. Wala lang. Para sa akin lang yun. I agree naman doon. Pero, sabi nga, di ba, hindi rin tayo titibay at hindi rin magiging maganda yung journey mo bilang isang taong nagmamahal kung hindi dadating yung mga mokong na mga ganyang tao. Nakakainis! Di ba? Tayo, nagmahal ka. Nagmahal din ako bilang isang lalaki. Nagmahal ka bilang isang babae. Oh, syempre. Nakilala mo na ba yung tamang tao para sa buhay mo? Oh, syempre, pinakasalan ko. Pero bago mo siya makilala, may mga nakilala ka bang mga mokong na ganito? Ay, oo naman. Marami din. Anong natutunan mo? Na magsulat ng libro tungkol sa kanila. At tumibay ka at maging DJ Rocky ka na partner ngayon at buong-buo ng asawa mo, 'di ba? Ng partner mo, 'di ba? Ganon din ako. Kumbaga, sa mga pagkakamali ko, alam mo, linyahan yan ng mga Hindi. Linyahan din to ng mga, parang alam mo, Sige. you're finding beauty in the journey of life, ganon. Sige, magbigay ka ng isang tao na nakilala niya na kagad yung taong mahal niya at perfect na kagad yung para sa kanila. Well, Na hindi siya nasaktan. Meron man, sobrang very rare na ganung kwento, pero para sa realidad lang din, kailangan mo munang masaktan, matuto, maloko bago ka matumibay at maging bihasa sa mga para masuri mo maayos yung taong makikilala mo. well, dude, I think hindi naman lahat ng tao naka-experience ng mga pinakamalalalim na sugat. Yes. 'Di ba? Na pinakamalalalim na sakit. Swertihan din kasi pagdating sa mga taong napili, 'di ba? And same goes dun sa mga taong pinili ka. So siguro sa pagkakataong ito, gusto ko lang din sabihin siguro na we are here for a reason na kaya siguro din nasaktan tayo sa nakaraan natin kasi nga we have something to share. 'Di ba? Mga learning lesson, learning curves. Kumbaga, tanga ako dati sa pag-ibig pero ngayon alam ko na yung mga galawan ng mga manloloko. Like pag may tinatago sa akin, ganyan. Yung akala mo pag binigay sa'yo yung cellphone, ibig sabihin walang tinatago, yung pala na-clear niya lang yung history niya. Yung mga ganon. 'Di ba? Oo, yun. Hello, kumbaga, yun yung mga parang, ay, hindi, alam mo, dude. Natawa lang ako sa'yo. Diba, kumbaga, alam mo na yung, kumbaga, etong mga sequence or events na to in your life in the past made you a smarter woman Yun or a nga. smarter man na siguro, sige, we'll give it to you na, okay, ito yung sinasabi mo, pero again, hindi rin naman lahat ganun yung naging journey nila pagdating sa pagtatagpo nila nung kanilang the one. And I think it's safe to say na etong sender talaga natin, balik tayo doon sa sender natin. Yung sender natin, eto na yung pinaka siguro magandang Sample. mabibigay natin sa kanya na the reason why she got hurt is because there is something dun sa kanyang brokenness that will turn out to be her blessing in the future. Yes. So, etong brokenness na to will be her blessing. Yun Salamat dapat siya, no? Yes, yun na Kasi lang. tinanggal sa kanya yung maling tao. Yes. At hindi niya na pinilit tong maling tao na magstay sa buhay niya. Tama. Nagkaroon siya ng wisdom. Yan! Wisdom. Feeling mo ba may wisdom ka na ngayon? Wisdom tooth. Dok, papatanggal ko siya yung wisdom ko. Wisdom tooth. Anyway, mga Wisdom tooth lang pala. Yun lang pala yung ending ng conversation na to. Magkaroon ka ng wisdom. Masasaktan ka para magkaroon ka ng wisdom. Diba? Isa to sa mga malupit na pampalubag loob, diba? Pag nasasaktan ka eh. Hindi naman Diba? natin Nagiging kailangan. matalino ka, nagkakaroon ka ng wisdom, Yes. ganyan. Lahat na ng mga pampalubag loob eh. Pero, Ako, well, nagkaroon ako talaga. ng wisdom tooth? Yes. Hindi wisdom ang binigay sa akin ni Lord. Sakit ng ipin ko, may wisdom tooth pala ako. Depende kasi kung paano yung tubo eh. Baka mali yung pagkakatubo ng wisdom oo. tooth mo, dude. Papangil. Ang pangit naman ng papangil na yun. Ay nako. Anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, share to us, raketera@gmail.com.
BRBS and Bathroom Break, kasama nyo pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Law Radio. Pinapabang memorize yan? Basic! This is Nell's Secret File. Metro's number one. Metro's number